Hello guys, magandang gabi. Nakatuloy tayo sa ating weather analysis mula sa Typhoon 2000 at ang Naga College Typhoon Weather Center. At ito po ang ating Tagalog version ngayong araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Pebrero 27 hanggang Marso 1, 2023. At umpisa natin ang update. Ito ang latest GraphSat ngayong araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Kikita po natin na patuloy pa rin ang pagbuga ng malakas na hangin mula sa amihan. At gaya ni sinabi natin nung last na video analysis natin na dakating po ang amihan at right on track. Okay, nangyari po ang pag-ihip po ng malakas na hangin na kung saan umabot po ng hanggang 60 kilometro bawat oras. Nakanasan din natin dito sa Naga City at sa ibang parte rin ng Bicol Region, Eastern Luzon, at pati na rin po ang Kabisayaan na epektado po nitong hanging amihan na posibleng ito na yung one of the remaining bugso ng amihan bago matapos po ito sa buwan ng Marso. Usually March 15 o March 30, yan po ang katapusan ng hanging amihan. At may kasama po siyang shear line na yun by nakaka-affect po sa Kabisayaan, lalo po sa may Panay, okay, Northern Cebu, and Silangan, Kabisayaan. So may mga malalakas po ng mga ulan, mga pagkulog at pagkidlat na inaasahan po dito, o mga thunderstorms dito po sa may area po ng Visayas. So mag-ingat po kayo sa mga posibilidad ng mga pagbabaha at landslides habang napakataas po ang risk factor nitong mga pagbabaha dito sa bahagi ito ng Kabisayaan. Samantala, ang hanging amihan ay nakaka-affecto rin sa Mimaropa, Palawan, dito rin po sa may Northern Caraga at Northern o Hilagang Mindanao. Okay, so for the next 2 days, ito pong amihan ay unti-unti na po itong hihina at yung diffused na shear line na posibleng maka-affecto rin po sa Mindanao sa susunod po na 24 o 48 oras. At mapanganib po ito sa mga maliit na sasakyang pangdagat, itong nasa may area po ng amihan dahil po pwedeng umabot po hanggang 3 metro ang taas po ng alon. Okay, so medyo malakas po ang mga alon na yon dito po sa may dalampasigan po ng Luzon at Bicol na kung saan nakataas ang mga gale warnings dahil po sa pag-iral po ng panibagong blast ng amihan. Okay, at sa labas ng ating bansa, wala po tayo natatanawan na LPA. Meron lang tayong near equatorial trough south of Guam. So yan po ang ating latest. Tingnan natin yung fast animation. So nakita po ninyo yung shear line, apektado po ang Visayas. At ang amihan naman po dito po sa iba't ibang bahagi po ng Luzon, medyo mahangin po ang kalagayan po ng panahon. At ito po yung infrared zoom in solar animation. So nakita po ninyo yung epekto po ng shear line hanggang dito po sa may Kabisayaan at kasama rin po ang Masbate. So mag-ingat po kayo sa mga possible na mga pagbaha. Medyo mataas po ang risk of flooding at landslides. At dito naman po sa ibang bahagi po ng Luzon, lalo po ang silang bahagi nito, ang Batanes, Northern Quezon at Kabikulan ay medyo okay naman po ang panahon. May mga drizzles lang at very light rainfall, but overall ay medyo malakas po ang hangin. Umabot po ng 30 hanggang 60 kilometro bawat oras po ang bugso ng hangin. Samantala sa coastal areas, pwedeng umabot po ng 70 kilometro bawat oras. So mag-ingat po kayo, lalo na po yun sa mga coastal areas na medyo malalaki po ang alon dala nitong amihan. Dito naman po sa may area po ng Mimaropa, bumabangga po dyan ang pinakadulo ng amihan. So nagkakaroon po ng interaction sa mainit na karagatan po dito sa Sulu Archipelago. Pag bangga po ng malamig na hangin dito ay nag-create po dito ng mga thunderstorms pa rin. Gayon din po sa may Northern at Silangan Mindanao. Northern at Silangan Mindanao ay may mga inaasahan pong mga localized thunderstorms. So yan po ating satellite loop. Tingnan natin ang windy.com wind at pressure forecast mula sa European model. So bukas po ng hapon, Martes, inaasahan po ang paghina na po ng amihan sa may Luzon at Kabisayaan. At unti-unti rin ito lalong hihina dito po sa area po ng Pilipinas sa Miyerkules hanggang sa Huwebes, Marso 2. Although may panibagong surge naman po sa amihan dito po sa may area po ng Batanes, but bigla po itong mawawala pagdating po ng Biyernes. Medyo mahina lang po itong
another surge ng amihan. So, generally speaking, ang hangin natin mulang araw na ito ng Lunes hanggang Biyernes ay magiging hilagang silangan ang bugso ng hangin. Okay, so yan po ang ating latest sa wind. How about sa ulan? Ay inasan pa rin po mga thunderstorms, on and off rainfall dito po sa may Kabisayaan dahil po sa shear line. Apektado rin po ang area po ng Masbate. At possible, dito rin po sa may Albay at Sorsogon ang fringe effects itong shear line. At sa Martes po ng hapon, inasahan pong hina na po yung shear line, but may mga possible showers pa rin sa Kabikulan, Visayas, lalo na po sa may area po ng Mindanao. Dahil po, uso po dyan mga localized thunderstorms sa ganitong panahon na meron tayong La Nina. Sa unang araw po ng Marso, okay, pagpasok ng Marso ay magkakaroon din po tayo mga ulan dito po sa Silangang Baguio. Magkakaroon na agad ng mga ulan ang unang araw ng Marso dito po sa eastern sections po ng Luzon. Kasama din po ang Kabikulan. May mga posibilidad ng mga thunderstorms dito rin po sa eastern Visayas at sa may Mindanao. Mas mataas po ang probability ng mga thunderstorms sa Mindanao dahil po medyo mainit na dito sa bahagi nito ng ating bansa. Huwebes ng hapon, inaasahan pa rin po ang mga pag-ulan sa Mindanao dahil po nagkakaroon po dito ng tinatawag nating diffused tail end or diffused shear line. Okay, dito po sa Mindanao. Samantalang ibang bahagi po ng ating bansa sa may Visayas at Luzon, may inaasahan po tayong mostly dry ang panahon except for mga isolated rain showers and thunderstorms lalo na po sa mga valleys at bulubundukin po ng Luzon. At sa Friday, March 3 ay medyo okay naman po ang panahon pagdating po sa rainfall amounts. Medyo dito lang po sa may Bicol region may mga possible showers, drizzles o sprinkles ng mga ulan dulot po ng mahinang amihan. So yan po, yan ang pinaka-latest natin sa panahon dito po sa bansang Pilipinas. At babalik ulit tayo sa darating pong Miyerkules para ibigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000 at NAG College Foundation, Typhoon Preparedness Center, NCFTPC, ito si Mike Padua. Magandang gabi sa inyo lahat at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.